What is up you guys? JuggyBoy is back at it again. At yes, nagbabalik na ako. At nandito tayo ngayon sa Gili headquarters. So kung makita nyo, yan. Doon si DK. So ngayon, kukunin lang natin yung nabili kong mugs way back pa. Tara, bisitahin muna natin yung Gili Movers Lounge. Let's go! Boom! So yan, dito na tayo ngayon sa Gili Movers Lounge. So pasok tayo para makita nyo. Yan, kung makikita nyo. Yes sir! Ayan sila sir. So isa-isayin muna natin to. Ito yung Ninja 1000, R1, Z1000 ni Read for Speed. Joke! Ito pala yung... Hindi. Tama, R1. Ito R6. Tapos R6 full carbon. Panis. Boss Torquey. Charot. At yes, the R1250 GS. Ayan, meron pa. What bike you say? This is the Ducati. Sino kaya nag-design nito? Ayun natin nag-design, no? Ayun, no? Spoily! Ayan, tapos ito yung race bike. Ayan, kung makikita nyo. May para-clothing din dito. Grabe. Medyo nautalo-talo ako mga brodies kasi tagal ko na hindi nagbablog eh. Ayan. The Screamer. BMW S1000RR. Sige na, papagabit pa tayo ng gulong sa SP on wheels. Kita-kits na lang ulit. Alright guys, nandito tayo ngayon sa SP on wheels. As of now, cut off na ng mekaniko. Ito kasi mekaniko, si Mr. Balabat Lemworks. So, ang gagawin natin ngayon, i-repaint natin ang ating black mugs. At shoutout sa Best Drive. Papakita ko sa inyo yung brand. Ito yung sinasabi ko sa inyo na spray paint ng Best Drive. Extreme 1 spray paint. Black. So, yun nga, shoutout kay Boss Red at kay Maria Clara. Para sa inyo, gagandahan ko tong vlog na to. Tara, simulan na natin pag-spray paint. So ayun na guys, tapos na nga si Lemworks. Kung makita nyo ang pulido niyang gawa, oh. Wow! Sheesh! Damn, boy! So grabe, sobrang grabe talaga yung nagawa ng Extreme 1. So shoutout Best Drive Extreme 1 spray paint number 1. So since sarado na ang SP, bukas magpapakabit tayo ng gulong. Same guy, same man, Lemworks. So let's continue this vlog for tomorrow and I'll see you tomorrow. Tomorrow. Alright, so guys, nandito na tayo ulit ngayon sa SP on Wheels. Papagabitan na natin ng gulong at mag CDK. So ayan, tara, pasok na tayo. Tingnan natin yung gulong na ikakabit kay DK. So ito yung mags, oh. Yan. Tuyo na yan, tuyo. Tapos shoutout sa Beast Tires. Ayan, kung makita nyo. Wow! Since magpapakabit tayo ng gulong, hindi mawawala ang tire sealer ng Extreme 1. Yes sir. Grabe, oh. Sheesh. Ayan. So maya hintayin na lang natin si Lemworks at babalikan ko kayo. See you. Alright, so my brodies, dito na tayo. Papagawa na tayo ng gulong. Papakabit na tayo ng gulong actually. So ayan, kung makikita nyo, ayan, kung makikita nyo si Lemworks, siya na mag-aasikaso. At ito,
Dito ilalagay yung beast tire. So, abang-abangan tayo mga brodies. After ikabit, kakabit na doon, tignan natin pa rin itsura. Let's go! So yun guys, nakabit na ni Lemworks parehas. So yan o. Anong pangalan ng gulong? Anong pangalan ng gulong? Beast. Yes sir, shout out Beast. Shout out sa Extreme One rin at saka sa Best Ride. So salamat, maraming salamat po sa inyo at maraming salamat din kay Maria Clara at kay Red Sweet Potato at lalong-lalo na sa Espion Wheels sa pag-asikaso kay DK. So, tara, pausukin natin. Papausukin na Lemworks. Please, baka naman. Baka naman daw, Beast. Takten alla fullfest hela dagen. Mjöl från livets grottekvarn. Fullfest hela dagen. Stort har vi. So, bale, since si Lemworks ang nagpaano sa motor ko, ngayon, hintayin natin. Break-in daw. Tingnan natin kung paano pausukin. Break-in ba? Break in, buddy. Kapit lang. Kapit na. So, hindi siya ma-break in kasi sobrang kapit ng beast. Ay, hindi pala. Bart, tinanggal na yung wax. Ulan. Yan, si Lemworks lang nakakagawa. Break-in yan. Ayan yung, mano-manong break-in. Hindi mo na kailangan tumakbo ng 5 kilometers. Sige nga, isa pa nga. So yun na, doon na nagtatapos ang ating pag-break-in sa aking gulong. So, paano ba yan? Dito ko na rin tatapusin ang vlog. Alright, again, maraming salamat sa pagsubaybay sa JuggyBoiTV Vlogs. At ngayon, nangingi ako ulit ang pasensya kasi sobrang tagal ko hindi nakapag-vlog. At uulitin ko, maraming salamat sa Beast Tires, Extreme One, at saka sa Best Drive. Yon. So, paano ba yan? Again, it's been your boy JuggyBoiTV at laging tandaan, ang finish line ay lagi sa bahay kasi marami naghihintay. Alright? Let's go.